Ipagkwento ko. Gusto rin, ano, ya, nagyayakan. Nagsusipa. Oh, ang kanay. Lalaka. Ano man yung tita Janice? Ano yung tita Janice? Bakit naiyak yan? Tapo na yatihan? Kaya ano? Gusto rin, nagsusipa. May baby na daw yun. Ano? Oo. Ito, pero, Oh? Hindi ako namintiyan yung ate Janice. Yung tita May ngani naman. Ano? bangki, ano, dito na, iyak yan. Ba't meron na, Oh? lubo, Yun oh. dito na, Ano tiya anak? si, Ano pa? ang pinakakuti, Oo. ang Mhm. pinakakuti, Oo. ang kuya na, Mhm. asya na yun, ang utang, Mhm. travel, ako nakaman, may takla naglaban tayo. Nasa ring ka? Oo, nuntakan naman ako. Yung agtis ko, Na ano? Hindi ko ikaw kakaisin kay ano? kasi naglapak na baby. Love, love ikaw ni Bibi? Oo. Ano ka, Bibi? Ah, Ano na, Bibi? yeah, dikit na pipicture. Sige, bibidyohan ko na lang ikaw ba rin. Paano ba? Di ba na ibabalik? At tama.